Himayin ang mga plano ng gobyerno, mga usaping dapat alam ng bawat Pilipino. Yung mga sinasabi ho ninyo, do you have such kind of training for these communicators in the areas? Papasukin natin ang impormasyong dapat bukas para sa lahat. Meron ho ba tayo mga early warning systems in place para sa gayon ay mas maging aware ho yung ating mga kababayan na at risk po sa mga natural hazards? Ano ang pinakamaganda, pinakamalakas na depensa natin dito sa aggression ng China against us? Ano ang programa ng DOTR for the comfort and safety of the passengers? Di ba dapat siguro magkakaroon na rin tayo ng housing program for farmers o mayroon na tayo? Mga issue may kabuluhan. Pag-usapan natin. Sir, no, Palawan, yes, and always will be Philippine territory. So no amount of historical distortion or wishful thinking can make that change otherwise. Yung Universal Healthcare Law, pinasayan in 2019, February. Walang nagawa for 3 years. Pasado yung batas. Hallelujah tayo lahat. Uy, member na lahat ng Pilipino sa PhilHealth. Gaganda na ang kalusugan. Dito lang sa Pag-usapan natin with Oscar Orbos. Tuwing Lunes at Huwebes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. PTV4 at Radyo Pilipinas at ang ating mga social media channels. Ang programang ito ay natutuon po sa inyo. Galing po sa inyo at dahil sa inyo. Kaya kung anuman po ang dapat nating harapin na hamon, tayo po ay magsama-sama at pag-usapan po natin ito. Ang lakas ng bansa ay nasa lakas ng manggagawang Pilipino, saan mang panig ng mundo. At sa bawat Pilipinong nagsusumikap sa bawat sulok ng mundo, mga manggagawang bukod sa sipag ay may baong galing at kasanayan. Malaking tulong sa mga mahihirap ang TESDA. Kung hindi dahil sa TESDA, hindi ako makakapagtrabaho ngayon. Ako po ay graduate ng TESDA. Kung hindi po dahil sa TESDA, hindi po ako makakapag-abroad. Mula sa libreng skills training hanggang sa sertipikasyon na kinikilala sa buong mundo, TESDA ang katuwang ng bawat Pilipinong may pangarap. Pag-usapan natin. Magandang gabi mga pinamahal kong mga nakikinig at nanonood. Ngayong gabi, meron ho tayong part 2 with Secretary Kiko Benitez ng TESDA. At narinig ho natin sa kanya, the first part, kung ano yung TESDA, ano yung ginagawa nila at yung balak nilang gawin pa. Ngayon ho, ngayong gabi, pag-uusapan ho natin yung ibang pwedeng mangyari sa atin dahil sa TESDA. I will tell you very honestly, no? Yes, it looks like, kumbaga, ito po ay isang tinatawag natin oportunidad. Madami tayong pwede nang idagsa sa TESDA because they are concerned with, well, kanina sinabi ko technological, but it should include really technological, technical, and vocational. Sa akin kasi, Secretary Kiko, yung vocational is even higher kasi it's the calling vocation, no? The vocation of every person must be to be productive. Yeah. To be one who is actually an important, shall I say, component of society because he or she contributes. Dito ho sa TESDA ngayon, it looks like mayroon ho kayong tinatawag na framework ng mga magkakasama one government, yung EDCOM 2. Are you right there in the middle of this EDCOM 2? Yes po. Please explain. Meron hong tinatawag na education cluster. Yes. At bahagi po ng education cluster is the National Education and Workforce Development Plan na ginagawa po ng EDCOM 2. Kasali ho dyan ang iba't ibang ahensya ng gobyerno na may interest po sa education at sa workforce development. So kasama po at kinukonsulta ang DOLE, ang DTI, ang DOST,
no, para po maging malinaw, no, kung ano man ang magiging alignment ng ating workforce development plan para sa Philippine Development Plan, sa Trabaho para sa Bayan Plan, no? Madami ho tayong plano, no? So, ang kailangan ho is implementation across. So, it's a convergence effort as well as a plan. Secretary, doon po sa nakaraang episode, binanggit ho or natanong ni Manong no, kung paano po natin natutulungan ma-employ yung ating mga kababayan sa mga companies outside the Philippines while physically working here. Ako naman po, ang tanong ko, baliktad. Meron ba tayong mga reintegration programs, trainings para sa mga kababayan natin na halimbawa mga OFWs? Yes, pero gusto ko nang bumalik dito sa Pilipinas. Meron ho rin tayong convergence with OWA and DMW. So, meron ho tayong ginagawang mga training para dun sa gustong lumuwas. No? Nandyan na ho, kagaya ng nabanggit ko rin kanina, ang ating National Language Skills Center. Halimbawa, kung gusto ho ninyong pumunta ng Japan, bilang may matindi ho silang shortage across all sectors, no? But halimbawa kung pupunta kayo ng Japan na magiging agricultural worker. Ang hinahanap ho ng embassy ay merong kang level 1. Halimbawa lang, level 1 Japanese. Language. Okay. Nihongo. Pero kung pupunta ho kayo ng Japan at kayo magiging caregiver, na matindi rin ho ang kanilang pangangailangan, ang hinahanap naman ho ng Japan government is level 4, halimbawa, na Nihongo. Right? So TESDA also has programs for that. We teach Japanese, Korean, Chinese. Yeah. Libre Po ito, yan. Secretary. Yun ang mahalaga Manong eh. Libre po yan. Walang bayad at all. Okay. But that also means slots are in demand. Malakas yung demand. Malakas ang demand. So, but at the same time, we also have an agreement with, as I said, OWA, that those that come back, no, na madalas ho ang hiling ng OFWs na bumabalik ay tulungan silang magkaroon ng skills for paano sila makapagpapatayo ng maliit na negosyo. Halimbawa, right? Management skills, business administrative skills. At ang programa po natin with OWA is to help the returnees get the right skills training that they want. You know, Secretary, again, I have used this in the previous episode. Mas madaming nalulod ho sa inyo. The reason for that is you deal with education, information, even value formation, and actually skills. Yes, sir. And immediately, you learn and you earn. Madami hong demand ho sa inyo so that you straddle DOLE, OWA, or even foreign affairs, no? Handa ba kayong to handle all of this and make, how do you call that, proper referrals? Kasi iba yun, ha? Graduate ako sa TESDA. So, matutulungan ako siguro kung nagkaroon ako ng konting problema sa passport or whatever it is. You know, the referral is very important. Will I feel confident if I'm a worker na pag ako ay alumna ng TESDA school, quote-unquote, hindi nyo ako pababayaan? So ang whole of government approach na ginagawa po ng ating mahal na Pangulo, halimbawa, bawat buwan po ang DOLE ay may job fairs. No? Good. Kasama po sa DOLE job fairs ay ang lahat na ahensya po na kailangan ninyo. So kung kailangan nyo ng NBI clearance, kung kailangan niyo ng doctor's certificate, nandun ho sila. One-stop shop siya. Meron hong one-stop shop idea, no, para matulungan ho kayo. At nandun din po ang TESDA. Okay. So kung hindi naman ho kayo natanggap, halimbawa, no, hindi kayo on the spot na na-hire ng kumpanya sa job fair, pwede ho kayong lumapit sa TESDA para malaman kung ano pa ang mga skills na kailangan ninyo at matulungan din kayo ng TESDA para next time, sa susunod na buwan halimbawa, ay makakuha na rin kayo ng
trabaho. Meron hong near hire program ang TESDA na ginagawa with industry. Yung sinasabi niyong pinaplano, dapat kasi mayroon. I remember some years ago, ang advice sa mga kumukuha ng kurso, kumuha kayo ng nursing. Ang daming nag-enroll sa nursing. Kasi nga there's a demand. In effect, progressively, I think that is what you're doing. Tinitignan nyo na kung saan papunta yung demand, saan manggagaling yung supply, and how you're going to put them together. Is this TESDA? This is actually TESDA in conjunction with DOLE. So, attached agency po ang TESDA sa DOLE sa totoo lang. At ang chairman po ng TESDA board ay si Secretary Laguesma, no? ng DOLE. And part of our... But you're part of education too, as well. Okay. Yes. Okay. So co-chair po ng TESDA board si Secretary Angara. As part of the May education. tigasin pala itong mga... So nasa ano kami? TESDA straddles both DepEd and CHED. But we also straddle education and workforce development. But the referral system, sir, is also something that's being produced through the eGov platform at the moment. Right? So the idea po is lahat po ng pangangailangan natin, particularly sa red tape, na documents, identification and validation, ay nasa eGov app po lahat yan. At lahat po kami sa eGov app, I'll speak for TESDA, meron po kaming convergence din with the Philippine Statistical Authority para po ang inyong national ID ang magiging basihan ng identification natin para kahit na saan ka sa Pilipinas, kung may national ID ka, malalaman ho ng TESDA kung saan ka nag-aral with TESDA, masusundan ho namin kayo, masusubaybayan. Doon din ho sa eGov app, nandun din po ang PhilJobsNet. May section din po sila for trabaho. Nasa DOLE naman po. Okay. May dadagdag ako dyan. If I may ask, baka nandyan na ngayon, may problema ako sa, let's say, healthcare. May problema ako sa housing because I need to do housing. At kung kasama ako dito sa listahan ng TESDA, will you also refer me to all of this on how I will be able to have a house and how I will be more shall I say, better attended by the healthcare system? We are trying to create the referral system, sir. So I will have to confess, kulang pa kami dyan. But ang amin pong agreement with DSUD, with housing is baliktad. Kami po ay mandated to help provide livelihood programs for resettlement sites and socialized housing sites. Yes, kasi we have to ensure na may mapagkakakitaan yung mga mariresettle. Secretary, binanggit ho natin sa nakaraang episode yung tungkol sa AI, digital transformation na mataas ang demand talaga, Manong, sa kasalukuyan. But this is a very, very curious question, matunog din ngayon yung sustainable development technologies and jobs, Do you provide training po para sa ating mga kababayan kung gusto nilang pumasok sa industriya ngayon? Yes po. Alright. So, meron din, mandato din po ng TESDA. Kasama din po kami sa Green Jobs Act. Wow. Okay. So, we are to identify and create training not only for green jobs but green skills that require us to embed sustainability in all of our training. Kasi sa totoo lang, meron ho tayong tinatawag na dual transition. On the one hand is the digital transition. On the other hand is the environmental or sustainability transition. Parehas ho yan, kailangan gampanan ng skills development. Kaya nandun din po ang TESDA. It also goes hand in hand with the sectors. Okay. So halimbawa, meron ho tayong training na ginagawa for solar panel maintenance and installation. Galing. Meron po tayong training na ginagawa for electric vehicles automotive maintenance. Wow. Right? Lahat ho yan, including Internet of Things for farming.
No? Wow. So sana malinaw, no, na itong dual transition, wala pong sektor, no, ng industriya ang hindi maapektuhan ng transition towards digital AI, no, construction, all the way up to agri, even in the places na hindi ho natin, The way to consumption. all the way to consumption, food processing and so on, advanced manufacturing, lahat ho yan may cobots, may AI, no? At lahat ho yan ay may sustainability aspect as well. Ang galing. It looks like saklaw nyo lahat. Education, skills, value formation. This one, renewable, shall I say, energy. environment. Yeah. Mayroon lang akong gustong puntahan pa na mas mababa. Po. And that is, yun hong kagaya may job fair. Pumunta ako doon, I applied, makikita ko na ano yung mga pangangailangan na wala pa ako. Hindi ako nakuha ngayon. No? Ako, given what I've heard from you, hindi ko pupuntahan yung ibang ahensya, pupuntahan kita. Kasi yung kulang ko na skills or maybe even experience, saklaw nyo yun eh. Yes po. So, I would like to think na yung TESDA, I'm not saying we should change your name, no? But it should stay there. Should be more accessible to more people. Yes po. Yung sinasabi ko ho na dati-dati, accessible lang dahil yung mayor ko, yung congressman ko, yung barangay captain ko, dito. Mayroon kang scholarship na ibibigay. That's only one of the modalities. Only one of the modalities po. But now, the person on his own, yung Pilipino, punta nga ako dito sa TESDA, baka matulungan ako ng TESDA. Should that be a hopeful, realistic, shall I say, attitude? Absolutely. Ang TESDA po ay nandito para mabigyan ng kasanayan, no? Mabigyan ng training, kaalaman ang bawat Pilipino. Kasi dapat ho walang kakayahan ng isang Pilipino na masasayang. No, dapat ho lahat tayo, ang ating kakayahan ay pinalalago, no, at ginagamit sa isang produktibong paraan. Kasi yun naman talaga ang hangarin ng bagong Pilipinas. You know, many years ago, I was a young JC, shall I say, member. Opo. One of the first things I did was I was a committee member where we awarded the outstanding young man to your dad. No? Now I think this will have to be repeated many times. We will award many awards to people who will make other people productive, other people more empowered, and other people more, shall I say, contributory elements of society. And I'm sorry to say, mabuti na lang napunta ka dyan sa TESDA. Nanggaling ho ako sa EDCOM. Napunta po sa TESDA. So, I just realized, ang hirap pala kung nasa kabila ka ng ikaw ngayon ang sinisingil ng mga reforms. Ayun, ako po, actually po, napakarami pa natin pwedeng pag-usapan. Ako personally, I would want to get to know more about your programs pa rin po kasi apparently napakalawak, Manong. Ngayon ko lang narinig itong pati Sustainable Development Technologies ay meron tayong programa or skills training para sa ating mga kababayan. Magbabalik po tayo rito lamang sa Pag-usapan natin. Ito'y tanong ng OFW. Kung siya ba ay uuwi dito, matutulungan ba siya ng TESDA? There are many marino associations. They don't know. So maybe target nyo sila. Oy, we have this skills training and is it free? Tara, lumikha! Are you ready to turn plastic into something fantastic? Mag-ipon na ng materyales at samahan ang inyong crafty squad sa pagbuo ng makulay na plastic wrapper stickers. Matutong gumawa ng plastic painting,
at kakaibang 3D art na magbibigay buhay sa inyong plastic waste. Sining ang magniningning dito sa Artsy Craftsy! Artsy Craftsy. Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa inyong People's Television. Ang bawat OFW ay bayani, hindi lamang sa repentance, kundi sa lakas ng loob, kasanayan at dedikasyon. Sa likod ng kanilang tagumpay, katuwang nila ang TESDA. Sa pamamagitan ng libreng skills training, assessment at reintegration programs, sinisigurado ng TESDA na nasaan mang panig ng mundo, may armas ang Pilipino para magtagumpay. TESDA, kaagapay ng bawat OFW bago umalis, habang nasa abroad at sa kanilang pagbabalik. Narito ang tanong ng masa kay Manong Oka. Manong Oka, balikbayan po ako. Ano po kayang programa ng TESDA ang maiibigay sa amin sa mga gustong magnegosyo dito sa Pilipinas? Manong Oka, paano po mag-enroll sa TESDA kung gusto ko po mag-abroad? Ayan, Secretary Kiko, napakinggan natin yung tanong ng masa. Very, shall I say, briefly, ito yung tanong ng OFW. Kung siya ba ay uuwi dito at he will have new, shall I say, endeavors. It could be housing, it could be employment, upgrading of skills or business. Matutulungan ba siya ng TESDA? The other one is, paano mo ako i-integrate ngayon? Kasi gusto kong magtrabaho din dito. It's not just to be on my own. Kagaya nun, I would like to get employed again or upgrade my skills so that I can be better, shall I say, paid or employed by local or foreign firms. Secretary. The answer is again, yes, obviously yes, right? Kagaya ho na sinabi ko, may programa po ang TESDA, kasama po ang OWA. Ang OWA po ang magsasabi sa TESDA kung ano hong klaseng skills training ang hinahanap ng ating OFW na nagpapa-reintegrate. Yun po ang ating reintegration program. So depende po sa OWA, magkasama po kaming magdi-deliver ng reintegration program para sa kanila. Depende po sa skill sets na hinahanap nila. Karamihan ho ang hinahanap is really opening their own business. Nagkakaroon ho sila ng micro muna, or small business generally. At nandyan po ang TESDA with OWA who will deliver the training for you. The second question, sir, was to do with Yung umuwi na ako, but I would like to Upskilling and reskilling for the upgrade my local. skills. So, kasali ho yun, So, kung hindi lang gusto nyong maghanap ng negosyo, kung gusto nyong mag-upskill at mag-reskill, part din ho yan ng reintegration program. Pwede po. Ang pinaka siguro importante doon, kung maghahanap kayo ng trabaho, ay ma-assess kayo. Sometimes, Secretary, ako'y overseas worker. Madami akong kasama. May branding kami, I'm talking, let's say, of the marino, the seaman. We stay on board for 6-7 months. In effect, wala kaming ginagawa doon. That, in other words, I'm sure you have or you will design a program basically for them who are actually trapped in the ship, to instruct them, to inform them, and to equip them with better skills so that they can become better seamen, or when they go home, they can become more productive, shall I say, workers. Yeah. Is this possible? It actually is. Again, the TESDA online program, some of the modules are downloadable. Okay. Some of the videos are downloadable. So long as you have access to the internet, even if you're on board, at meron kang desire na matuto at ma-upskill, the TESDA online program is there to help you. The second piece is again yung assessment, yung certification, para malinaw na yung kakayahan mo ay na-certify, para may papel kang dinadala, di ba? Mapapakita.
we're trying to work with foreign institutions that can become accredited and certified as assessment centers. How do you call them? Partners or? Well, they're really assessment centers that are accredited by TESDA, recognized and accredited by TESDA. Ang suggestion ko, I think, or if you have done it good, no? There are many marino associations. They don't know, so maybe target nyo sila. Oy, we have this skills training and is it free? Most of it is free, sir. Most of it. Most of it. But I will confess, not all is All right. free. Okay. Ngayon, Thank you. Secretary, merong kahong binanggit noong nakarang episode na very interesting para rin sa ating mga kababayan. Meron po kayong mga mechanisms para tugunan yung concern sa job mismatch. Yes po. Yes. Can you expound more on that, please? So, ang mga concerns kasi ng job mismatch is usually, unang-una, mabilis po ang pagbabago sa industriya. So, the skills that they need, kung minsan, alam nila na kailangan nila, pero wala pa kaming kakayahan i-train. Diba? Apo. The first is really the speed. The second is how to get it as industry-driven as possible. Yes. No, para nanggaling mismo sa industriya, ano yung skills na training na kailangan nila? At gagawan ho ng paraan para makapag-design, no, ng training program para doon. Yan po ang industry-driven TVET na tinatawag natin ngayong enterprise-based education. Okay. Ang pangalawa naman po na bago lang rin sa TESDA, ang tinatawag nating micro-credentials. So, it's designed to be both industry-driven and then to be flexible. Para kahit na maliliit po na competencies, pwede pong gawan ng training modalities. Okay. You know, from what I've heard from you now and in the previous episode, it looks like you do service to our people, the supply side, and you really do a lot of service from the demand side. Di ba sila pwedeng singilin dito? O kaya ask them to invest in you, because if you invest in TESDA, you invest in people and they invest in themselves. Yes. Is there a program along this line? Wala pang malinaw na programa. Nasa mandato po ng TESDA is also to complete the funding for the ecosystem with private partnerships. No? So, ang nabanggit ko na rin sa previous program, yung Adopt a School, kung saan ho merong 150% return, meron pong iba't, kung saan may 50% tax deduction. No? But the other conversations we've been having with some industrial sectors, so sector by sector po, no, is kung gusto nilang magkaroon ng actual funding, no, kung saan sila magsasama-sama as companies for their sector, gagawa po ng funding mechanism para yung training needs ng sector nila ay siguradong may sustainable sources of funding. That's coming, sir. You know, I was listening to you intently as a lawyer, no? Forgive me, but mayroong mga kababayan natin na they get employed abroad while staying here. They get employed. Meaning, sinisweldohan sila o kaya binabayaran sila. You know, what came out in one specific case, doon sa Australia, yung service provider natin dito got fired. Tinanggal siya. You know, she filed a case in Australia at nanalo siya sa Australia. She was protected by the system in Australia. And I was telling myself, you know, if this is the case, transforming it into TESDA's work, your work is borderless, my friend. Yes, sir. So you will have to be conscious na hahanapan mo ako ng employment abroad, ikaw mismo, dahil ikaw yun, titignan nyo yung environment na huwag naman yung papasok yung Pilipino doon na they are not protected. Will that come to be? It is very much a part of the enterprise-based training, sir, that we are
compliant, no, with labor standards and labor regulations. But the same with overseas type of work, no. They generally depende po kasi sa kontrata yan. Yes. The example na sinabi ninyo, kung ang kontrata ho ninyo ay Australia, halimbawa, you are subject to the Australian dahilan kung bakit unti-unti naman nagiging malinaw sa ating mga kababayan na ang TechVoc ay hindi TechVoc lamang. Tama ho. No? Puro ho yan tungkol sa skills, tungkol ho yan sa competencies, at increasingly po ang buong education ecosystem ay magiging integrated and cohesive, at least as a system. You know, if I have a test conscious of all of this, I am a citizen, I will be very, very comfortable about many things that I will have. It's a challenge, no? It's a challenge. It's a challenge. It is a challenge. Kasama ko ang TESDA. Sa amin ho sa TESDA, ang aming motto ngayon, ang slogan ho namin sa TESDA. Okay. Sa dami po ng hamon sa TESDA, basta't sama-sama po tayo sa TESDA, kayang-kaya. Mukhang okay yun na ending para sa ating unang gap. Ayan, magbabalik po tayo mga kababayan dito lamang sa pag-usapan natin. Hindi ko palalampasin ang nangyari kamakailan sa Siquijor. Dahil sa malawakang brownout, napilitan pang magdeklara ng state of calamity sa lalawigan. Sa ginawa nating investigasyon, ano yung ating natuklasan? Mga expired na permit, mga sirang generator na halatang napabayaan, mabagal na aksyon at kawalan ng maayos na sistema ng pagbili ng krudo at ng mga pyesa. Ipinag-utos ko sa DOE, NEA at ERC na pabalikin sa normal ang serbisyo ng kuryente sa Siquijor bago matapos ang taon. Ayan, Secretary Kiko, you have ignited the interest of people here. Be ready because you will be deluged with many people who will have to challenge the system to help them. So, your message to them now. The message is really siguro the message that I was giving in terms of ano ang inaasahan natin sa bagong Pilipinas. Sana malinaw naman na lahat ito ay bahagi ng mga reforma sa edukasyon at sa workforce development. Pushed in many ways by changes in technology. So we want to make sure that the Philippines is up to date and able to compete on the global stage, that we can maximize our demographic dividend, that we can ensure human development and productivity increases across the board. Yes. Because in the end, ang TESDA po ay tungkol sa kakayahan ng bawat Pilipino. No? So sana naman malinaw na nandito po ang TESDA. Hahanapan ho namin ng paraan para bawat hangarin at pangarap ng bawat Pilipino po ay hindi nasasayang. Nabibigyan ho sila ng paraan at kakayahan para iangat ang kanilang sarili, ang kanilang pamilya, at pati na rin ang kanilang bayan. Maraming salamat. Secretary. Dagdagan ko lang yun. Go ahead, Mano. Yun ho, narinig ho ninyo si Secretary Kiko. In effect, they're doing everything now despite and in spite of the challenges because they believe that right to productivity, better income, it's a right. It's a human right. It's no longer just a privilege, it's a right. So yun po ang pagtingin ng TESDA, so we better make it right. Yes po. Okay, maraming salamat po sa pagpapaunlak, Secretary Kiko Benitez ng TESDA. Mga kababayan, magbabalik po tayo rito lamang sa pag-usapan natin.
Tara, lumikha! Are you ready to turn plastic into something fantastic? Mag-ipon na ng materyales at samahan ang inyong crafty squad sa pagbuo ng makulay na plastic wrapper stickers. Matutong gumawa ng plastic painting at kakaibang 3D art na magbibigay buhay sa inyong plastic waste. Sining ang magniningning dito sa Artsy Craftsy! Artsy Craftsy. Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa inyong People's Television. Mula sa simula ng kanilang karera hanggang sa finish line ng bawat torneo. Pakinggan ang athletic journey at iba pang mahalagang updates mula mismo sa ating mga atleta. Sports Banter. Dito lang sa PTV Sports. Mga minamahal kong mga kababayan, dito po sa second episode ng TESDA. Alam ho ninyo, mas lalo ho nating nakita yung vista, the view, na kung saan hindi lang ho nagbibigay ng edukasyon, nagbibigay ng skills training, nagbibigay ng tinatawag nating vocational training, sila din po habang on the job, pwedeng mag-aaral ang ating mga kababayan. In other words, ako po ay naghahanap buhay, but at the same time, I'm also learning. Dahil mayroon ho silang mga facilities, mga projects, mga initiatives na kung saan pwedeng online o pwedeng sila ipupunta mismo sa eskwelahan na kasama po ang TESDA upang ma-upgrade ang aking skills, ang aking kakayahan upang ako po ay mas maghahanap buhay ng mas malaki at makakapagserbisyo sa aking bayan ng mas malaki. So makikita po natin all-encompassing na ho yung tinatawag nating extension ng kanilang mandato para sa atin. And more important, mukhang hindi na lang parang eskwelahan ang TESDA. Ito po ay kasama natin sa community building. Kung ako po ay isang manggagawa, pwede akong magkaroon ng tinatawag natin, sinabi ko nga, skills training. But at the same time, I can also help myself ma-organize. Kasama ko po yung ibang manggagawa. Pwede kaming magkaroon ng bahay, pwede kaming magkaroon ng tinatawag nating business enterprises. Yan din po ay tutulong ang TESDA. Kaya after 2 episodes, gusto kong may bigay yung mensahe, mga kaibigan, galing sa TESDA. Ang paghanap buhay ng bawat Pilipino is a matter of right na tinutugunan na ngayon ng TESDA. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. God bless. This